Ipinasakamay na ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan sa pangunguna ni Pangasinan Governor Ramon Monmongico III ang bagong mammogram at bagong dietary building ng Bayambang District Hospital. Ang mammogram, laking tulong sa mga bayambanggenyo, lalo na sa mga kababaihan. Nagagamit kasi ito upang masuri ang sarili kontra breast cancer. Mahalaga ito lalo pat ayon sa Philippine Cancer Society, nasa 32 mga Pinay ang namamatay dahil sa breast cancer. Kaya't mahalaga ang preventive at early detection, bagay na isa sa mga isinusulong ng pamahalang panlalawigan, kaya't nagpapatuloy pa sila sa pagbalangkas sa mga programang pangkalusugan. Napaka-advance na po ng Pangasinan pagdating po sa kalusugan, no? Isn't it beautiful and nice to really comprehend and sometimes when you think, 'di ba? You reflect that at least in Pangasinan, whether you are rich or poor, there is a healthcare system that takes care of its people. Bukod sa bagong gusali, inaasahan na rin ang pagkakaroon ng panibagong laboratorio, mga kagamitan at iba pang pasilidad sa iba't ibang government facilities sa probinsya ng Pangasinan. I believe that we have the most established healthcare program in the entire nation. Stable tayo. And we have a long-term, mid-term, a short-term, mid-term, and long-term program to improve our health facilities and our health services. Nakaplano na po yan. No? Hindi lang puro Facebook at puro social media. I'm excited for the next chapter or next programs here in PPH and in the entire provincial hospital system. Umaasa naman ang pamahalang panlalawigan na patuloy ang pagganda ng healthcare system sa probinsya. Jose Robert Inventor, RNG News.